So what's up mga kaibigan, nandito naman tayo ngayon sa panibagong vlog na kung saan pumunta tayo ng city at today is Sunday. So, closing day guys, talagang Pilipinas. Sunday. So yan po Sunday mga kaibigan. At ito po yung, nandito po yung pinsan ko kung saan nililigo po siya. So yun na nga guys, no? Kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag kalimutan na mag-like, comment, and subscribe. And hit the notification bell and just to subscribe. So ngayon guys, no, papunta tayo ng city. Kasi tawang-tawa. City. So ngayon guys, nakabawang bihis tayo. Bihis tayo din, no? Bagong bihis. Cheese. Fine. So, diba? Bagong bihis tayo guys. So ngayon guys, mamaya kakain tayo. Kasi kami Christian kami. Ito po yung bagong gising kong pinsan. Boyong. Sa'yo mga kaibigan. Yakap natin. Wala na naligo dito? Meron pa. Si Ate Maris yan. So, yun nga, kakap muna natin kasi kakain pa tayo. Okay. So yan po mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa zone 1 nang saan naglalakad tayo. So wala kasi tayong pera kasi yung motor natin nasa sila namin, kaya yun naglalakad ako ngayon. Naglalakad lang sapatos kung saan medyo mabigat. So mamaya guys, pupunta tayo ng city kasi magsisimba. So maaga pa po dito, ang oras natin na 5:30. Yun nga guys, no? Nag-aalala tayo at medyo aliwat ang ating mga pagmumuka. So yun, kakat muna natin kasi medyo mabigat talaga to. So what's up mga kaibigan, nagbabalik naman tayo ngayon sa panibagong vlog na kung saan. So yun na nga guys, nandito tayo ngayon sa ito po yung visit ka. So dito po yan si may bisita po tayo yun, si Lawrence Aquino. Oh, sino mo mga kaibigan, no? Magsimba tayo kasi ang dami na nila. Dami-dami po nila guys. So ngayon guys, araw ng linggo at Lord's Day ngayon. So happy Lord's Day sa inyong lahat. Happy Lord's Day. Okay, happy Lord's Day Ken. So yun mga kaibigan, no? Bagong ligo lang po tayo kasi pag pumunta kay God, dapat fresh ka. Ito po yung lamit guys, no? Naka-black shoes pa tayo. Mga black shoes. Black shoes is. So, yun nga guys, papakita natin ng mga natin naman yan, no? Ang hallway ng General Santos City. Medyo magaling din dito sa General Santos City guys, kung saan maraming tuna. So, mga tuyo dito guys, mga tuyo. Tuyo means sa Bisaya ay bulad. So, yun nga. Wala pa yung sundo namin at mamaya mapakita natin yung mga galawang mga daanan na para papunta sa destination. Sino nga guys, to? I-ulit ko lang kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko, huwag mo kalimutan na mag-like, comment at subscribe and hit the notification bell and dyan sa tabi ng subscribe. So, no? Yun nga guys, no? Tapos tayong kumain at medyo marami-rami rin dito kami kasi naghihintay kami sa mga sundo namin. Excuse me po. So yun, ikakat muna natin kasi mamaya ang driveway natin napakita natin.
Hindi So what's up sitwasyon. mga kaibigan? Kunti mo, gamay Dito naman. tayo karon ngayon guys. Kaon, normal man So, na. dito tayo Pero sa gabab na Pump. gani, naawa na. Medyo maulan guys kasi may payong po kami. Clearing na sa kabandyado. So may payong po. Dito naman medyo Kahit hindi nga na mo, nagyan mo rin kaon. Pero Yun nga, ang guys. sitwasyon lang ba? Medyo maingay kasi dito kasi Hamba mo ng imo, di mo na kaon. umuulan na po guys. So wala makapigil po sa amin sa Pero sa sitwasyon mo, paano ilahi? Lahi ka. Oo, lahi. Hindi po ang ulan na Kaon gino, makapigil yang sa amin. habab, laiman. Dinalo-dalo mo na. Pagsunod kay Jesus Christ. Igo na ka makakilag sa kapuglit. Kita nyo guys, medyo maulan talaga. Ano? Medyo maingay po talaga dito. Tingnan nyo, guys. Malangganit ka na. Diba guys, medyo maulan talaga Una, ang guys. pagsabot gudi sa tao So, kanyang nanimo ko ano. Maka Hihintay tayo ng mga guys, kasi medyo malayo pa talaga. Ang pupunta natin. So yun mga kaibigan, nandito na tayo ngayon sa Casa Rafael. Woo! Nandito tayo guys, no? Nandito na tayo. Yun. Mangin. Nandito tayo guys, pasok tayo. Pasok na tayo mga kaibigan. So, ano tayo guys na? Pasok na tayo. At medyo tayo ngayon guys. Medyo madalim. Ken, ano masasabi mo Ken? Ken, ano masasabi mo? Ako uya eh. Yung mga kaibigan, dito tayo ngayon. So, guys, no? Medyo madilim pa. So yun guys, ay kakapagay kasi. So what's up? Kanina naputol guys. So continue natin ngayon at nakikita kayamanan. So dito tayo guys. Umupo tayo. At medyo malamig po dito guys. At alam nyo naman nagaling tayo sa biyahe na sobrang lamig pa. At nakita ko na guys, Singapore. Singapore ba ito? Ito. Basta Singapore to guys. So, mamaya guys, baka makakat natin kasi bawal kasi mag-cellphone pag, alam niyo naman, di ba, bawal mag-cellphone talaga pag sa loob ng bahay ng Panginoon. So, nandito yung kaibigan natin guys. Ken! Yun po si Aquino, my friend. Scrimachus po yun siya. So, papakita natin yung sa loob ng ano guys, loob ng venue ng yun po mga kaibigan, tapos na tayo ng simba. Taligsik na po. Sino? Bila sa takin. What's up? Mana na? Sabi mo
Yung mga kaibigan, tapos tayo mag simba at tayo nandito tayo ngayon. Ken, ano masasabi mo, Ken? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo sa simba? Ha? Ang lamig sa loob. So, yun nga guys, no? Huwag mo kalimutan mag-subscribe sa channel ko at so, dahil tapos na yung natin, mamaya tingnan ng videos natin kasi nahihirap pa dito. So, yun na guys, no? Joy, Ha? upay lang ka na dito, mabalik tayo.